Hello mga ka-Penny! Welcome back to my channel. At for today's vlog, ipapakita ko sa inyo how to make a home remedy para sa mga may dry cough. At kayo natataka kung bakit may po. Vlog! Tuturuan ko kayo paano gumawa ng mabisang gamot para sa dry cough. Pero pag hindi naman all you need to do, have a kulapo, a lemon, a 10 pieces lemon, pero pag hindi mabisa sa inyo yung gamot guys, consult your doctor. One, two, three, four, five, six, seven, 8, 9, 10. Depende sa inyo kung gaano karaming lemon ang ilalagay ninyo. Pero para sa akin, 10 lang. Depende din sa inyo kung gaano kadaming kulapo ang ilalagay ninyo. Kung kaya nyo. Pero pag hindi, alam, saan pag-abri-ani? Kin, abriyasan mo nga niyo, Kin. Ano ka? Wala na abri-ani, Kin. Abriyasan mo nga niyo. Hindi na rin naman bukas. Abriyasan mo. You better sa akin mga dalawa tatlong kutsara. Oops. 1, 2, 3 na. Mas madami, mas mabisa. Then, add the lemon. Ang dami. Kada-kada ang ano. After, you better remove the lemon seeds.
After you remove the lemon seeds, guys, just add a little bit sugar para tasty na kaunti yung homemade remedy for dry cough. Just a bit. Just clean first. Okay. And after that, keep this refrigerated para pwede pa siyang magamit bukas or the next day or kung may dry cough na naman kayo. Bye!